Marahin aga, kamusta mga kaibigan, mga lods? Andito tayo ngayon sa Bicol. Bali ngayon, nandito ako sa bahay namin. Papakita ko sa inyo mga lods, mga kaibigan, kung paano gawin yung crispy, homemade na sugar coated na pili. Ito mga kaibigan, bali wala na po siyang balat kasi naibilad na po yan. Natanggal na po yung balat niyan, bali shell na lang po yung natitira. At para makuha po natin yung laman, yun po yung pinakamasarap, yung pili nuts. Eto mga lads, tinatanggal po yan. Pero kailangan di masyado yung pagbiyak nyo dyan. Tawag sa amin tilad. Huwag masyado yung paghampas nyo ng itak o kaya ng kutsilyo na ginagamit para mabuksan po yung shell. Kasi di na po yan mabubuo. Kailangan po kasi buo po yung nuts, yung pili. Para maganda po siya tingnan. Kasi kung mahati lang po sa gitna, di po siya ganun kaganda po tingnan. Mas okay po yung buo po rin po siya para maganda po at masarap po siya lalo mga lods. Ito mga kaibigan, pagkatapos na matanggal sa shell, papakuluan po siya sa mainit na tubig ng mga halos lampas po ng 5 minuto hanggang sa lumambot po yung balat po niya. Kaya medyo mahirap po talaga gawin. Itong pinapakita ko po sa inyo mga kaibigan, mga lods, hindi po ito pambenta, pansarili lang po namin. Kaya kung sakali man po na may mga comment po kayo sa pagluluto, bali pansarili lang naman po namin ito. Ito mga lods, mga kaibigan, kapag lumambot na po yung balat niya, aahunin na po yan. Tatanggalin na po yan sa mainit na tubig, sa kumukulong tubig. Kasi malambot na po yung balat niyan. Napakaraming layer ng balat po ng pili. Kaya medyo mahal po siya pag binenta na. Tsaka kasi medyo maproseso po talaga yung pagkakagawa niyan. Bukod po sa napakasarap po nitong pili nuts, isa po ito sa pinakasikat po na dito sa amin sa Bicol na pampasalubong. Kaya talagang medyo mahal po talaga kapag bumili po kayo sa mga tindahan, kahit po dito sa mga pasalubong center na matatagpuan po rito sa amin sa Bicol. Eto mga kaibigan, bali natural na pagluluto po talaga sa kahoy ang ginagamit po nila. Tapos pagkatapos po yan malagay po sa maliit na planggana, lalagyan na po yan ng malamig na tubig kasi para matanggal po nila yung balat. Kasi mainit po talaga yan mga lods, mga kaibigan, kaya kailangan po lagyan ng tubig para matanggal po agad yung balat po niyan. Para lumabas po yung tunay na pili nuts. Kapag natanggal po yung kulay brown na balat niya mga kaibigan, bali magiging kulay puti na po yan. Kaya ito mga lods, nilalamas po muna konti. Medyo madali na po siya tanggalin yung kanyang balat. At ito mga lods, nilalagay sa kabilang lagayan yung mga nabalatan na. Talagang isa ito mga lods, mga kaibigan, sa napakasarap na pampasalubong ang pili nuts. Kahit na medyo mahal, ang iba bumibili po talaga para pampasalubong pagbalik po sa Maynila. Yung iba nakakarating pa po yan sa iba-ibang bansa, sa iba-ibang lugar. Kaya talagang the best po talaga itong pili. Kung meron naman po kayo na tanim ng pili, mas okay po na kayo na lang po yung magluto kaysa bibili pa po kayo na napakamahal po talaga. Medyo mapresyo po talaga yung halaga po ng mga pili nuts na binibenta po sa mga pasalubong center at sa iba pa pong bilihan po rito sa amin sa Bicol. Dito nga po pala mga kaibigan, mga lods, sa aming lugar, dito po yan sa amin sa Bicol, bali tulong-tulong po kapag mayroon pong ganitong okasyon o kaya naman pag may darating na kamag-anak na gustong magpaluto. Kaya talagang nagkakaisa po sila rito, tulong-tulong po sila, isa po yan sa kaugalian po namin dito sa amin sa Bicol. Ito mga lods, yung nabalatan na pong pili nuts, yan na po yung maging itsura niya, napakaputi na po niyan, napakaganda. Yung iba naman po, yellowish naman po yan. Pero ito mga lods, napakaganda na po siya tingnan. Pwede na nga po yung kainin kasi luto na rin po yan. Pero kahit naman hindi po siya niluluto, yung bagong pitas po, napakasarap po nun. Medyo makatas po yun. Isa rin po yun sa pinakagusto ko, yung bagong pitas. Kasi sariwang sariwa. Pagkatapos po yan balatan, ito mga lods, nilalagyan na po siya ng asukal. Kasi yung aming niluluto ngayon ay bali sugar coated po yan. Crispy na sugar coated. Kaya asukal po yung aming ginamit para po medyo matamis po yung aming pili nuts na dadalhin pabalik po sa Maynila. Napakasarap na yan mga kaibigan, mga lods. Talagang sarap na yan papakain kahit na ganyan pa lang, kahit na di pa siya crispy. Sobrang sakto lang din po yung asukal na inilagay po namin kasi mahirap na pag na sobrang asukal. Yung iba nga po mga lods, mga kaibigan, yung kanilang binibili, yung makintab, yung ibang klase pong pagluluto ang ginagamit po nila nun. Masarap din po yun. Ito mga lods, mga kaibigan, pagkatapos siyang mabalatan, malagyan po ng asukal, ilalagay na rin po siya, lulutuin na po siya sa mainit na mantika para maging crispy po siya at mabalutan po ng asukal yung pong pili na ating lulutuin.
Ito mga lods, natural na pagluluto po yan namin dito sa kahoy. Napakaraming kahoy din po kasi rito sa amin sa probinsya, kaya yan po yung aming ginagamit pagluluto. Meron din naman gasol pang emergency lang. Pero yung pinaka amin talagang pagluluto dito po talaga sa kahoy. Pagkatapos na inilagay mga kaibigan, mga lods, sa mantika, balik ka lang halo-haluin niyo po yan para yung asukal mamuo sa pili. Kasi kung hindi nyo po yan hahaluin, magiging buo po yan kasama lahat ng pili. Hindi na po siya ganun kaganda. Hindi na po siya ganun kasarap kasi para na siyang konserba. Isang buo. Ito mga lods, mga kaibigan. Hindi ko alam kung alam nyo yung konserba. Pero ito mga lods, mga kaibigan, kailangan po talaga halu-haluin nyo po yan para yung pili ay hindi po siya maging buo. Ito mga kaibigan, kung inyo nakikita, nagiging iba na po yung kanyang kulay. Halos nagiging crispy na po siya kasi nanonood na po yung asukal sa bawat pili nuts po na niluluto po ni ate. Ayan mga lods, mga kaibigan, no? Kitang-kita nyo naman kung gaano na po yan ka-crispy. Napakasarap na po yan mga lods, mga kaibigan. Konti na lang daw po at aahunin na po yan. Napakasarap na yan mga lods. Ito na mga kaibigan, yung aming homemade sugar coated crispy pili nuts. Napaka-crispy na talaga mga lods, mga kaibigan. Kailangan din po yan haluin kasi kagagaling lang po yan sa pagluluto para di po siya mamuo pala. Hanggang sa medyo lumamig na po siya at pwede na po siyang ibalot. Ayan mga lods, kainan na. Napakasarap nito mga lods. Salamat.